Pinoy Bus Driver TV Philippines. Pog sila tayong Megaan ko po sir. Sa mga taga Quezon City Hall, Quezon City. Ano na sa Litix. Sa araw ng linggo, mag-alas 8 na. Alas 8 natin yung course na dito. Sa madalawang pasang tayo dito sa Biyang Litix. Sa Pasto. Ronto. Sa lubungan lang ito ko po sir. Pag linggo. Tagal naman din mag-alis. Kaya lang, magandang isa lang agad. Isa naman tayo sa ating biyahe sa October 23. 2022. Yan. Okay, masaya na tayo may kumpusyon. Alas na tayo alis. Oras ngayon ay 7:57. Good morning sa ating mga pasayero. Libre ng sakay ito. shout out kay Daniel Labol. Ang driver ko sa tricycle na kulay yellow. Bus number, tricycle number 188. Biyahe naman tayo dito, may kumpusyon. Kapon sa Pado, wala tayong biyahe dito. Nagkagala lang sa may kumpusyon. Sa partner ko si Mr. Cheese Bihano. Parang Saturday day, pinanda yan. Bigay. Alin, ayaw mga doon.
matutunan ng buwan din kung wala na talaga. Ano niya, magbuhat ta. Ano naman? Diya, latex doon at oras. Dami pasero. Ha? Dami pasero. Hindi man natin pasakayin yung pasayro pagdating dyan, kaya 2 oras pa eh. Ah, Kaya pasakayin natin yan pag mga palis na. Pag-akit baba lang yan, kakain. Kung walang bantay ang bus, puro tusok-tusok ng saging yung ano mo. dito sa tambay sa kwan. Sa Sigurado magutom yan. sa ginagawang building. Oo. Luto muna tayo bago tayo pumunta doon. Kahit mapapasayro doon, gawin lang tulugan yun. Kailangan dumating ka doon, paalis na. Minutos nga, reklamo na pasayro eh. Matagal na yun. Oo. Lalo na pag 2 oras. Pagka sabihin ng pasayro, imbis nakain na ako sa time card. Hindi, huwag nang madali. Sumakay lang sa... Oo. Sumakay lang Kaya sa... mas maganda, huwag ka muna magpasakay. Hindi, sumakay... Oras eh. Huwag nang madali sila. Sumakay lang siya sa... Walang masabi yung pasayro. Sumakay lang siya sa... commuter sa... mga jeep pa. Kasi kung may sambay dyan, pala tanong. Anong oras alis? Anong oras alis? Dalawang bus lang kasi paglinggo eh. Sa lubungan lang. Kaya 2 oras ang bago ang alis. Magandaan! Pag Sabado, 6 na bus. 3 oras, 3 bus ang salubungan. Ilang oras din ang alis noon? Ang Pag Sabado. kalate lang. Kalate nga eh, reklamo na eh. Lalo na pag 2 oras. Biyaheng Matagal na. Biyaheng Laguna na yun. Makatulog ka pa nun. Biyaheng Laguna na yun. 2 oras. Imbis nakarating ka na sa Laguna. Wala nandiyan ka pa. na sa Leyte. Pag yan Laguna, pag ganitong walang traffic ilo. Sa Pablo ba? Sa Pablo? Sa Pablo. Ilang oras. St. Peter? Meron po. Okay, St. Peter. Meron. Ano ba yung akin na sarap pag kami nagprito pa? Baka mapilayan na naman ako sa kakahawak. St. Peter ever. Wala, iniwan ka na ni Mama, oh. Na, excuse mo na, huwag ka muna sumit. Okay, kawawa yung bata. Salamat po. Boss, salamat ha. Sige. Thank you po. Welcome. Salamat, sir. Ano naman? Okay, pala yung huli.
pansit, kalahati, Kalating ka rin din. isang kane. Ang isa't kalate. Hindi. Kalahati, pansit, isang kane. Oo. May chinggo rin, may Marami chinggo. na rin yung kasi pansit eh. Oo. Kaya medyo limit-limit na siya ko. Papalit ako eh. Pag kumain ka ng masarap na ulam kasi, maparami ka ng kain. Oo. Maparami kang kanin, kaya doon tayo sa hindi masarap na ulam. Iba man yung pagkataba ko, parang tiyan ko, lubo-lubo, parang bula. Bumibilog pa, parang bula. Kaya papapayat ako. Kasi, nagtitipid din tayo, wala tayong pira eh. Oo. Buksin na tayo. Kailangan natin. Wala tayong budget. Buksin. Baka magreklamo yung siya natin, Ting. Kaya, kunwari lang, nagpapayat. Yung pala, walang budget. Buksin na tayo. Pansit. Sabihin niya, nakabayad, pansit na naman. Kunwari ka pa. Sabi mo, napapayat ka, wala kang palang budget eh. Kaya ganyan eh. Buksin na tayo, palusot ka pa raw. Hindi, wala kang pira. Manangalihan tayo mamaya, tuyo. Bibili akong bigas, saigin natin. Oo. Kakahiya mo, wala kang pira. Yung iba, kahit walang pira, Meron. kaya pa ka mayroon. Talagang wala eh. Talagang wala naman eh. Oo, di ba nga unggoy, sa puwit may piso eh. Oo. Tama ka sila. Buti pa yung unggoy, may piso sa puwit. Tayo wala eh. Laging may baon. Kaya ang kapalaran natin, nasa unggoy. Kaya pag sinabihan ako na unggoy ka, tuwang-tuwa ako eh. Kasi may pira na. Oo, may pira ako eh. Bakit di makatama siya sa tamang guhit ano? Ano mo? Tagal makapasok sa tamang guhit. Nag-text pala eh. Kaya pala, Nagsisilpon pala nag-drive eh. Kaya hindi makatama sa tamang daanan eh. tulog pala yung isang mata. Oops, na ba eh. Para yung lumalay sa akin dyan sa circle. Pwesto na ako, parating siya, bumangga pa sa likuran. Kaya sabi ko, Hindi. Kaya bumang kayo. Alam mo kung bakit? nagtitig siguro yun. Hindi. Siyempre, nakatingin siya dun sa kabilang katabi niya kung mayroong dadating. Kasi nga, baka may iiwas siya sa'yo. Iiwas siya sa'yo eh, nakatigil ka. Minsan ganun eh, mangyari. Hindi Ah, nagatigil. papasok ko doon. Dito. Papasok ko dyan. Habang tayo dandahan, tapos di pala nakatigil ka na. Ganyan mangyari niya minsan eh.
Dyan ba, dyan. Pagtawid natin dyan, pag ganun, pagkanan ako dyan eh. Galing siya doon. Layo! Nagtaga ako doon ako sunahan. Saka mamangga sa likuran ko, sabi ko, layo pa kanina. Hindi nga rin si Bumusina, kumakalabog nila sa likuran ko eh. Ano ganyan ko ba, ganyan? Nakapikit. Nag-tick siguro. Tingnan siguro niya pag-sin. Nakapikit. Pagtingin, bulaga siya. Ang masaklap, pag hinto ko, inatras, nilapitan ko siya, inatras. Hindi, malayo na. Sabi ko, bakit ko tinanggal? Sabi na tinanggal ko kasi nakakaya, traffic eh. Sabi ko, mas nakakaya yung bumangga ka. Dami siguro damage. Pag wala damage, Konti lang sa akin eh. Pinagsuran ko. Pinagsuran ko ba? wala sa akin magsit sa Ikaw pala bumangga. Anong circle lang. mag-complete ka ba? Hindi. Okay lang, gas-gas lang naman yan sa akin. Sa kanya din. Gas-gas lang. Ano lang Ito, din circle lang. mag-impul. Quezon City. Ikaw mo sir. Ang ginawa, tabla na lang. O sige, tabla na. Okay na yan. Importante, nagkaayos tayo na nawa. May kutsi man sa kanya. Mahal yun sa kanya paggawa. Kutsi. Malinis sa kalsada. Ikaw mo sir. Inis nga kaya kasuray-suray yung motor. Mahirap paglinggo. 10 linya pala ito. Ikaw mo sir. Yung dito sa circle lang. Quezon City. 10 linya. Wala pa ng kalsada dito sa Quezon City. Kaya lang Lapad nga. Lapad din ang, sa sobrang dami sa sakyan. lapad din ang aksidente ng motor. Napupuno. Dito tayo mag-dalawang Kaya oras. ay naging tumitig. Isa na matating. Bubsi na tayo. Dito na tayo. Sige po. Thank you. Walang ano man sa inyong lahat. Salamat. Natapos sila. Eh. Salamat po. Thank you, sir. Thank you, sir. Salamat. Po. Ayan mga buset. Wala na tayong pasero. Ubus na. Bubsi na tayo. Kunti lang ang pasero natin. Timuta ting. Gutom na ang bihog ting. Dito tayo. 2 oras pa yan ting. Taon. O mga buset. 2 oras pa tayo magkita ng dispatch dito. Alas 8:15 pa lang. Umayos tayo sa Litex. Alas 8 eksakto. 15 minutes lang ang takbo natin po galing Litex. Pag dito City Circle C.